So yan, meron tayong isang na-diagnose. Walang spark ang coil. Yan. Papuntang distributor. Yan. Kaya ang engine no start. Kaya mo lang. Yan ang pag ano. Makita ka ito pag umiinit. May ano siya? Pag Umiinit, pag gumagano. hindi. Kasi kapag naman. Pag siya, ito sira to. Pag umiinit, mamatay. Samba ng andar. Kasi nga pasira na eh. Pasira na yung ano mo, Tsambahan kung baka pag sira na. coil mo. Tsambahan na lang ano. Oo, samba na lang. Tulad yan, nagawa niya. Sabi mo, ginalaw lang to. Oo. Hindi yan para dyan yan eh. Sa mandar, di ba? Oo. Tsambang mandar, sa mandar pa. Di ba?